early morning. It's 5 5:30 in the morning of November 28, 2021, and we are going to Sabangan Beach. From Estancia Beach, we will going to Sabangan Beach. Pupunta kami dyan. Pupunta kami doon. See? It's early in the morning. It's so nice. So cool. As the sunrise goes up, so here's the reflection. Video na! Silhouette siya, silhouette. Salita ka pala din. Lakad. Papunta kami ng Sabangan Beach. Ito po yung beach na kasunod ng Stanza. The last town of Lingayen. And then, Labrador na po. Close up masyado dito yung view ng San Isidro, Labrador. Yung bundok po ng San Isidro, Labrador. Ayan, no? Wala pang dumaan. Kaya, napaka-virgin ng ng dalampasigan. Ganda. Sana hindi magdamot yung sunrise ngayon, ano? Kasi maganda rin dito, tingnan. Hey. Galing kami doon. Pupunta kami doon. Diba? Nice, ano? We are going to Sabangan Beach just to watch the sunrise. See? And the sunrise about 2. Of course, the rise. Yeah! It's a beautiful day! Ah, ah, ah.
for the sunrise. Uy, ang ganda! Yeah. Look at the mountain. So beautiful. Ah, grabe. Ganda. Oh. Beautiful. Sunrise of Sabangan Beach. The sunrise of Sabangan Beach. Galing! Ganda! Ganda po! Oh, and look at the mountain of San Isidro. Sobrang ganda niya. Oh, beautiful. At yung pong beach. Ganda! Amazing. Early morning. It's amazing. Malapit na kami. May mga naliligo. Bundok ng San Isidro. Ah. Ganda lang. Para kami nasa ibang bansa. Tingnan nyo. Oh! Reflection ng araw. Blue. Ang tubig ng dagat. Galing. Yung shadowng nakikita nyo kami po yan. Nagtutulak ng bike. Beautiful San Isidro. Ta! Yeah. Oh. Taas na yung sikat ng araw. Best! Ganda lang. Ganda lang talaga. Galing. Galing. Oh, come here. There you are. Oh. Tignan na naman yung dito na nila pinalabas yung ano, yung
tubig. Oh. Ito na po yung dulo ng Sabangan Beach. Yung ilog po na lumalabas dito, yung parang Agno River pa ito eh. O kung dito kayo, talagang kinat pala nila oh. Dinivert nila dito yung tubig, dito na siya palabas. Dati hindi eh. Iikot ka pa dun sa kabila o yung may tent. Tapos ganito na siya. Talagang yung last time na nandito ako, hindi talaga ganito yung mukha niya. Grabe. Complete. Talagang nagbago. Iwan na natin dito, Pling. Talagang nagbago yung ano ng mukha ng Sabangan. Ano ko ha? Iikot eh. Hindi ganito eh. Talagang kinat nila pala. Tinanggalan nila dito. Tapos ganito. Ito. Ang mukha ng San Isidro. Ito ang Sabangan Beach. Check na tayo dito sa taas. What's up? What's up here? Talagang nag-iba. We're on top. Ganda. Tingnan nyo yung mga wild kangkong. Ganda ng flowers nila. Beautiful. Yan Ganda. So yung may-ari yata dito is nagbabakod. Ganda. The famous Sabangan Bridge.